Hi mga ka-embodies! Ngayon, ang tatalakayin natin ay tungkol sa Stoichiometry. Una, ano ba muna ang Stoichiometry? Ayon sa definition nito, Stoichiometry is the study of a measure of the quantitative relationship between the products and reactants of a chemical reaction in terms of their relative ratio of mass or volume. Ang Stoichiometry ay nahati sa 4 na lecture. Una ay ang tungkol sa atomic mass, Avogadro's number, and molar mass. Ang pangalawang lecture ay tungkol sa percent composition and chemical formula. Ang pangatlong lecture naman ay tungkol sa chemical reaction and balancing chemical equations. At ang pang-apat ay tungkol sa mass relationships in chemical reaction. Sa video ito, ang tatalakayin lang natin ay ang tungkol sa atomic mass, Avogadro's number, and molar mass. Dumako muna tayo sa mga definisyon ng mga konseptong gagamitin sa talakayang ito. Una, ang atomic mass. Ito ay sinasabing quantity of atom contained in an atom of an element. Ito ay may unit na atomic mass unit o Dalton. Sa madaling salita, ito ay ang sukat ng bigat ng isang atom sa isang element. Ang relative atomic mass naman ay ang average of the weight of all isotopes. At ang panghuli, ang average atomic mass is the weighted average of all isotopes of an atom. Ito yung mga value na makikita nyo sa periodic table. Halimbawa, kung titingnan ninyo ang inyong periodic table, ang hydrogen ay may average atomic mass na 1.008 atomic mass unit. By international agreement, the reference atom chosen is carbon-12 isotope, which contains 6 protons and 6 neutrons. By definition, one atom of carbon-12 has a mass of exactly 12 atomic mass units. Ibig sabihin, sa isang atom ng carbon, ito ay may bigat na 12 atomic mass units. Ang definisyong ito ay gagamitin upang makompute ang atomic mass ng ibang elements sa periodic table. Magbigay tayo ng isang sample problem. One atom of selenium-77 is 6.410 times as heavy as an atom of carbon-12. What is the atomic mass of selenium-77? Paano natin kukunin ang atomic mass? Ayon nga sa explanation ko kanina, sa bawat isang atom ng carbon, ito ay may atomic mass na 12. Kaya, upang makuha natin ang atomic mass ng selenium-77, kailangan lang nating i-multiply ang value na 6.410 sa 12 na atomic mass ng carbon. Ayan, ang makukuha nating value ay 76.92 atomic mass unit. Isa pa ang sample problem. One atom of magnesium-24 is twice as heavy as an atom of carbon-12. What is the atomic mass of magnesium-24? Ganun din sa ginawa natin kanina, kailangan lang natin i-multiply ang 12 sa 2 kasi twice as heavy as an atom of carbon-12. Ibig sabihin, 2 beses siyang mas mabigat sa atom ng carbon-12. Ayan. Ang makukuha natin ay 24 atomic mass unit. Ang susunod naman ay ang average atomic mass of an element. Na sinasabi natin kanina is the weighted average of all isotopes of an atom. For example, may 3 isotopes si magnesium. Ito ay ang magnesium-24, magnesium-25, and magnesium-26. Ang abundance ng magnesium-24 ay 78.99%. Samantalang ang abundance naman ng magnesium-25 ay 10%. At ang abundance naman ng magnesium-26 ay 11.01%. Ibig sabihin, sa bawat 100 atoms ng magnesium, approximately 80 atoms ay magnesium-24, 10 atoms ay magnesium-25, and 11 atoms ay magnesium-26. Ganun din sa kaso ng chlorine. Ang chlorine ay may 2 isotopes. Ito ay ang chlorine-35 at chlorine-37. Ang abundance ng chlorine-35 ay 75% at ang abundance naman ng chlorine-37 ay 25%. Ibig sabihin,
kapag meron kang 100 atoms of chlorine, 75 of them are chlorine 35 and 25 of them ay chlorine 37. Ngayon, upang makuha ang average atomic mass, kailangan mo lang gawin ay i-multiply ang abundance sa kanilang atomic mass. Ngayon naman, magbibigay tayo ng sample problem. Copper has two stable isotopes with the following masses and percent abundances. Copper 63 with an atomic mass of 62.93 atomic mass unit and an abundance of 69.09%, and copper 65 with an atomic mass of 64.9278 atomic mass unit and an abundance of 30.91%. Calculate the average atomic mass of copper. So, paano ba natin i-compute ito? Ang kailangan lang natin, i-multiply ang abundance sa kanyang atomic mass at isa-sum natin yung dalawang isotopes. Ayan, yung solution. Atomic mass of copper 63 multiplied by the percent abundance of copper 63 plus atomic mass of copper 65 multiplied by percent abundance of copper 65. Ang makocompute natin na value ay 63.5475. Next problem naman tayo. An element consists of an isotope with a mass of 10.0129 atomic mass unit and 19.91% abundance, and another isotope with a mass of 11.0093 atomic mass unit and 80.09% abundance. Calculate the average atomic mass of this element. Refer to the periodic table and identify the element. So, dito naman sa problem na to, kailangan natin i-identify kung ano yung element na may gantong isotopes. Ayan. So, paano ba natin i-compute yan? Same lang naman sa ginawa natin kanina. Kailangan lang natin i-multiply yung atomic mass ng element sa kanyang percent abundance plus i-multiply pa ulit natin dun yung isang isotope sa kanyang atomic mass at ang kanyang percent abundance. Ayan. Ang makukuha nating value ay 10.8109 atomic mass unit. So, kung hahanapin mo siya sa inyong periodic table, ang element na may gantong average atomic mass ay ang boron. Okay? Ayan. Dumako naman tayo sa molecular mass at sa formula mass. Ano ba yung pinagkaiba nilang dalawa? Molecular mass is the sum of the average atomic masses of the atoms in the molecule. Yung molecule na tinutukoy natin dito ay yung covalent molecules. Samantala, ang formula mass naman ay yung sum of the atomic masses of the atoms in the ionic compound. Ayan, nagbigay tayo ng sample problem. What is the molecular mass of carbon dioxide? Kung titingnan natin yung molecule natin, ito ay may isang carbon at may dalawang oxygen. Ayan, paano ba natin ito i-compute? Kailangan lang natin kunin yung atomic mass na makikita natin sa periodic table at imumultiply natin ito sa number of elements in the molecule. Nakikita natin yung carbon ay may atomic mass na 12.01 atomic mass unit at ito ay iisa lamang sa molecule. Kaya yung 12.01 ay imumultiply natin sa 1. Ganon din sa oxygen. Ang oxygen ay may atomic mass na 15.99 atomic mass unit. And sa carbon dioxide, mayroon itong dalawang oxygen. So yung 15.99 kailangan nating i-multiply sa 2. Ayan. So, ang makukuha nating molecular mass ay 43.99 atomic mass unit. What is the formula mass of magnesium chloride? So, since ionic yung compound natin dito, ang term na ginamit ay formula mass.
Ganon din sa ginawa natin kanina, kailangan lang natin bilangin kung ilan ang magnesium sa iyong compound at kung ilan yung chlorine. So, since meron tayong isang magnesium at dalawang chlorine, yun yung imumultiply natin sa kanilang bawat atomic mass. Ayan. So, 24.31 atomic mass unit of magnesium multiplied to 1 at ang chlorine naman ay 35.45 atomic mass unit na kailangan natin i-multiply sa 2. Ayan, ang makukuha natin ay 99.21 atomic mass unit. Punta naman tayo sa concept ng mole. Sabi sa kanyang definition, a mole corresponds to the mass of a substance that contains 6.022 times 10 raised to 23 particles of a substance. Ibig sabihin, ang isang mole ay merong 6.022 times 10 raised to 23 particles. Yung 6.022 times 10 raised to 23 ay yung tinatawag nating Avogadro's number. Ayan, nagbigay naman tayo ng sample problem. Calculate the number of atoms of argon in 0.5 moles of argon. So, ano bang kailangan natin gawin dito? Given tayo ng 0.5 moles of argon, kailangan lang natin siyang i-multiply sa 6.022 times 10 raised to 23 argon atoms. Makakakuha tayo ng 3.01 times 10 raised to 23 argon atoms. Next problem naman tayo. Ang hahanapin naman natin dito ay yung moles, number of moles. Galing siya sa number of atoms. So, how many moles of cobalt are there in 4.960 times 10 raised to 25 atoms of cobalt? Ayan. Dito naman, kailangan lang nating baliktarin yung mole to number of particle ratio. So, yung 4.960 times 10 raised to 25 cobalt atoms ay imumultiply mo sa 1 mole of cobalt over 6.022 times 10 raised to 23 cobalt atoms. Ang makakompute natin na result ay 82.36 moles of cobalt. Molar mass. Molar mass is the mass of a given substance divided by the amount of that substance. Its unit is gram per mole. So, kung magkakaroon tayo ng dimensional analysis, madali lang siya. Kailangan mo lang i-divide yung mass mo sa number of moles mo. Magbigay naman tayo ngayon ng sample problem para sa molar mass. What is the molar mass of ethane? Ang ethane ay may molecular formula na C2H6. Ito ay may 2 carbon at may 6 na hydrogen. Parang sa ginawa lang natin sa formula mass kanina, kailangan lang nating i-multiply ang molar mass naman ngayon imbes na atomic mass unit sa kanyang number of elements. Ayan. So, ang carbon ay may 12.01 gram per mole. Imumultiply natin ito sa 2 at ang hydrogen naman ay may 1.01 gram per mole na molar mass na kailangan nating i-multiply sa 6. Ang makukuha nating sagot ay 30.08 grams per mole. Yun lamang para sa lecture na ito. Kung meron kayong mga katanungan or may mga sample problem kayo na kailangan nating solve, i-comment nyo lang sa baba and please click like. Thank you!